Nakibahagi ang daang-daang aplikante sa isinagawang job fair sa San Fernando City, La Union, kasabay ito ng pagdiriwang ng 124th Labor Day. Libo-libong local and overseas jobs ang handog ng iba't ibang kumpanya. The Department of Education, as our partners, meron po tayong green lane kanina para po sa mga senior high graduates po natin. No? So together with DepEd, we have a partnership, kinikater din po natin sila and possible na mabigyan din po sila ng pagkakataon ng ating mga employers na makapagtrabaho na din. No? Given na sila ay, yung iba kasi may ano na dyan, NC2. So looking forward na matanggap din po sila for regular employment. Binigyang prioridad din sa job fair ang mga graduate ng grade 12. Naging katuwang din ng DOLE sa aktibidad ang Department of Education para mahanapan ng trabaho ang mga nagtapos ng senior high school. Ilang aplikante ang na-hired on the spot. Hindi inakala ni Fralaine na matatanggap siya sa trabaho sa auto mechanics. Naging malaking hamon din kasi sa kanya ang pagkuha ng trabaho dahil hindi pa siya nakatapos ng kolehiyo. Thankful and grateful po ako sa kanila dahil bigay po nila sa akin itong malaking opportunity na to sobrang laki din po talaga ng opportunity to talaga sa akin po. Kasi ito lang po is gusto ko na din po talagang matulungan ang pamilya ko, ang mga parents ko po at ang mga kapatid ko upang luminhawan na rin ng aming pamumuhay ko. Nakatakda namang magtapos ngayong Mayo si Gian. Habang naghahanda siya sa kanyang review para maging ganap na engineer, naisip niyang maghanap muna ng part-time job. Para po may gagawin po sa free time, sayang din po kasing ipon. For now po, mag-ipon po muna kasi kailangan po namin ng funds po para sa review centers po na pupunta namin. Isinabay na rin sa aktibidad ang kadiwa ng Pangulo at iba pang seminar na may kaugnayan sa kaalaman at karapatan ng bawat manggagawang Pilipino. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.